Amin! Oh, tigilan mo na rito. Kalasin mo na. Sasaktan kita na sasaktan. Dagdagan ang init magnetiko, lagyan ng kuryente sa ulo. Oh my God. Ang galing lahat yan. Lahat. Sobra. Painitin kita ng painitin dyan. Okay. Pasensyahan tayo. Hindi ako nagtanong sa'yo. Pero alam mong alam ko. At naririnig mo ko. Kisig. Sabi mo in Jesus name. Saan ka nakakita? Ay, saan ka nakakita? Saan ka nakapunta? Madilim, maliwanag. Saan banda yun? Ano? Madilim sa buong katawan mo? Inumin mo muna to. Huminga mo na malalim. Huwag mo manang lulukin pa yung tubig. Antayin mo muna bumaba. Sige, tapos na. Tama na. Antayin mo muna. Huwag mo muna isarado. Painumin pa kita tubig. Sige, inom na. Natural. Richard, natatanong si Mundo Giyam, kamusta na daw ang ngipin mo? Okay na. Pabubunot niya na. Ano, takip. Iangat mo yung kamay mo ngayon, na normal. Hindi yan, yung isa mo na, yung masakit. Ano pinag-iba? Wala na. Nawala na yung lock. No, kabila. Ano? May konti pa kasi may dislocate yan. Pero ulitin mo to. Iangat mo, pato mo. Hindi, yung kabila. Ilakas mo. Sige, itodo mo. Ano pinag-iba? Nawala na yung sakit, no? Yung kabila. Konti dislocate lang yun. Wala na yung sakit. Straight. Tingnan natin. Punasan mo yung pawis yung katawan mo. Palakit. Punas muna. Hindi. Meron ka. Pistawin. Akin ang kamay mo. Straight. Nawala na. Nawala na yung sakit, no? Ito. Kunting ano na lang ito. Madali lang yan. Bila. Normal. Straight ba? Straight lang. Normal lang. Normal. Hinga. Hinga. Hoy. Inhale, exhale. Tama na. Huwag mo yung ligo yung leg mo. Straight lang. Ay, tuloy pumasok. Hinga. Okay. Pumasok siya. Oh, hanapin mo pa yung sakit. Bahala ka sa buhay mo. Oh, tingnan mo. Wala na. Last. Yun. Okay na. Iangat mo ulit. Kung anong pinag-iba. Wala na sakit. Ano? Wala na. Straight. Tayo. Normal lang. Yun. Ngayon, hangat mo. Ano pinag-iba? Wala na sakit. Tapos yung na-charge, konti lang pala sa, ano na, natanggal ko na yung may dasal niya. Upo ka na doon, oh, nawala na po yung sakit niya. Hinga. Ganda na.
Nagkaroon niyo ng gusto ko. Wala pa. Inuna ko lang yung pinakamasakit niya. Nga. Nga. May, Nga. hatid mo na yung taytong. Okay na, te. O, paalam na kayo dito, te. Sa inyong vlog to, te. Taga Mindoro. O, baka nag-aantay yung mga kaibigan nyo. Nanonood, ate. Paalam ka na. Ito pala, balik rin natin. O, ate. Come here. Maraming problema. Biglang mawala yung problema. At, ay, nagbago na yung mukha niya, oh. Kung nakikita nyo po talaga yan, simula kanina, ano pinagbago, te? Ano? Hindi ka sasagot sa tanong namin, te. Ayos na po mga lumabas ako kanina doon sa mainit. Nakasan mo, bingin kami, te. Lumabas pa ako sa mainit kanina ay okay lang tingin. Oh, dilat na yung mata niya, malaki na mata niya. Oh, yan, mga kapitbahay mo, kanina magkakatabi kayo, di ba? Alam niyo naman yung tsura niyan. Oh, yung mata niya, kala mo, nakaganon, oh. Oh, okay na. Oh, salamat na, taga Mindoro. Shoutout mo yung taga Mindoro. Shoutout mo yung boyfriend mo, baka nanonood. Hindi mo alam pa yung boyfriend mo. Hindi ko nanonood, wala po cellphone. Oh, yung mga anak mo. Wala rin kayo cellphone. Nasa Parindok yung aking anak. Oh, sige pa lang, nababay na. Mahihayin siya sa camera. Thank you po. Maraming salamat. Malaki na pinagbago. Tapusin lang natin si ate, oh. Ingat. Ano pinagkaiba, te? Angat mo muna yung mga kamay mo. Kanya, dinedemo natin yan, eh. Ano pinagkaiba? Nawala na yung sakit, no? Yung dito, naipita ng ugat. Ito, may konting dislocate lang. Kaso, yung pagka-dislocate niya, nakaganon kasi. Kaya kanina, yung ginaganon ko yun, narinig mo yung kanina tumunog yung buto mo? Napilay ko ito sa bata pa. Yung bata ka pa? Matagal na pala yan? Yung maliit pa na nasa ano. Ngayon lang siya naipasok? Hindi, na ano lang, pag malapal ka, mamalaligan. Pag nanamigan? Lagi ako naglalaba araw-araw. O, naipita ng ugat. Okay, wala na. Subukan mo nga sumuntok ng malakas. Kunyari, nagagalit ka sa asawa mo ngayon. Wala. Wala. O, wala na yan, sir, ha? Okay na, doon na. Paalam nga na, te. Sa inyo to parang vlog, te. Patay mo na to. Si ate, ayoko sabihin kung bakit siya sumisigaw. Kasi nadala siya sa ano eh. Basta, no comment na ako sa pag ganon. Basta, ano yon, automatical palipad hangin talaga yun sa kanya.